Welcome back to our channel wherein mag-review po tayo ng mga appliances sa bahay o di kaya sa pang-negosyo. So for today, mag-review tayo ng isang appliance which is the Panasonic ECONAVI INVERTER 2-door bottom freezer refrigerator. So, itong ref na to is 1 year na siya sa amin. So, ngayon, gagawa natin siya ng review at ng features. I-explain namin sa inyo kung ano-ano yung mga features niya at kung bakit para sa amin ito ay isang good buy. Isa sa mga features ng ref na ito ay yung control ng freezing niya at ng temperature niya ay nasa labas, which is touch screen. So, ipapakita namin sa inyo mamaya kung paano ito gumagana. So, ito yung handle niya dito sa side na to. Meron din dito sa baba. At yung sa bottom niya, dito naman yung handle niya. So, let's open! Yan. So, ito yung kaloob-looban ng ating wrap. So, unahin natin yung door. No? So, dito, may compartment dito sa taas. Pwede kayong maglagay ng mga lemon or oranges, fruits, mga palaman, ganon. So, dito naman sa baba niya, may lagayan ng itlog. So, may tray siya. Dito naman, yung mga butter or spread, ganon. So, yan. May mga photos naman siya dyan para mag-indicate sa inyo kung ano yung ilalagay niyo. So, dito naman, pwede nyo ilagay yung mga juice or yung matataas na mga inumin. So, for your reference po, yan. So, medyo malaki po yung space niya. So, kasya dito yung mga bottles, mga pitchers. Ganon. So, ito naman yung upper na compartment niya. So, ito ay glass. Pwede nyo po itong ilipat dito or dito. Depende po sa laki o sa dami ng mga ilalagay ninyo. So, try po natin. Yan. So, pwede po dito yung mga ibang inumin ninyo. Pwede po mga prutas, iba't ibang pagkain na nakalagay po sa container. So, dito naman po sa baba. Ito din po, pwede nyo po din itong i-transfer dito. So, ito naman pong casing niya dito sa baba. Pwede po yung mga gulay din or mga prutas. Yan. So, isa din sa unique na feature ng ref na ito ay yung prime fresh na case niya. Yan. So, ano nga ba yung naka-unique or na feature ng prime fresh? So, yung prime fresh ay iba yung temperature niya kaysa dito sa taas na compartment niya. So, dito, pwede nating ilagay yung ating mga meat. No? So, isda, karneng baboy, o di kaya mga frozen food, hotdog, mga longganisa, chicken, which is, hindi niya ito ma-freeze ng thick. So, meaning to say, it lightly freezes yung mga product na ito. So, ito yung naka-unique sa kanya. So, kung gagamitin, halimbawa, gagamitin nyo yung food mamayang gabi, o di kaya ay bukas, so hindi na kayo mahihirapan na ito. Kasi, hindi niya ito ma-freeze ng thoroughly or 100%. So, ngayon, dito naman tayo sa bottom part ng ref, which is yung freezer niya. Yan. So, yung ibang freezer is nasa taas na compartment ng isang ref. So, dito sa Panasonic na ECONAVI inverter natin, dito sa baba, yung freezer niya. Yan. So, may tatlong compartment siya. Dalawa sa taas, tapos yung casing niya dito sa baba. Yan. So, take note po no frost po itong ating ref. So, hindi na po tayo mahihirapan na mag-remove ng makakapal na ice kung tayo ay naglilinis. So, easy to clean din po ito. So, dito, sa door niya is may compartment din po siya. So, pwede kayo maglagay ng mga maliliit na mga pagkain or anything na ilalagay nyo dito na hindi naman masyadong mabigat.
So, dito sa lugar namin, ipanay yung brownout. So, worry namin is baka masira yung ref. So, nilagyan namin ng heavy duty na AVR. So, yung capacity niya is pwede kang makasaksak ng isang 110 at dalawang 220 voltage na appliance. So now, i-try natin na isaksak na ito. Yan, so tumunog yung AVR natin. So wait tayo ng ilang seconds bago ito mag-light. So ngayon, ituturo namin sa inyo yung function ng touch screen niya. So ito yung control ng temperature niya sa loob. So may tatlo, yung fridge, yung prime fresh, at yung freezer. So, pag itap mo ito, for example, freezer. So, may tatlong level siya which is minimum, medium, and maximum. So, kung gusto nyo lakasan yan sa maximum, tap. Kung gusto nyo quick freezing, so kung may ginagawa kayong ice or dessert na madalian, so tap nyo yung quick freezing. So, next is yung prime fresh. So, tap mo ulit, medium, max. So, same applies to the fridge. Tap, medium, and maximum. So, sa prime fresh pala, may quick freezing din siya, pero light lang. So, hindi niya totally ma-freeze yung pagkain. So, click again. Yan, Prime Fresh Plus. So, kapag naman hindi ito na properly closed, ganito, or ganyan, ganyan na, tutunog yung indicator niya. So, meaning, ipaprompt ka niya na hindi siya masyadong na isara. So, yun yung first warning niya. So, kung hindi pa na-close agad, so, tutunog ulit siya. So, yun po yung review natin dito sa Panasonic ECONAVI Inverter. So, thank you po for watching. Have a beautiful